Iniwan ko siya sa ulan at hindi ko na siya muling nakita. Hindi ako mahilig mag-post, pero ngayong gabi, habang umuulan, hindi ko na kinaya. Parang ang lakas-lakas ng ulan pero mas maingay pa rin ang konsensya ko. Gusto ko lang mailabas lahat. Hindi ko na kayang dalhin mag-isa to. Bago natin simulan ang kwento, baka naman pwedeng i-like at i-subscribe mo muna ang channel namin. Malaking tulong yan para mas makagawa pa kami ng ganitong content. Salamat at tara, simulan na natin. Ako si Elian, hindi tunay na pangalan. Mid-30s na ako ngayon, pero ang kwentong to nagsimula nung 29 ako. Burnt-out writer ako sa Maynila. Creative agency life, madaling pera, pero araw-araw ka ring pinapatay ng pressure. One day, nag-breakdown ako. Literally, nasa opisina ako, may pitch kami, and I just froze. Humagulgol ako sa CR nang walang sound. Parang nasakal ako ng sarili kong trabaho. So, nag-leave ako. Hindi ako nagpaalam kahit kanino maliban sa HR. Pumunta ako sa probinsya, Quezon, kung saan lumaki ang lola ko. Tahimik doon, bundok, ilog, halos walang signal. Yun ang kailangan ko. Doon ko siya nakita. Lira. Nakaupo siya sa ilalim ng puno sa tabi ng ilog. Nakadamit probinsyana, may hawak na banig, kumakanta habang naglalaba. Ang weird, di ba? Pero sa tunog ng boses niya, napahinto ako. Walang autotune, walang microphone, walang stage. Pero naramdaman ko yung kanta niya. Parang kinanta niya yung mga bagay na hindi ko masabi kahit kailan. Parang pinatawad niya ako sa mga kasalanang hindi ko pa inaamin. Doon nagsimula lahat. Naging routine ko ang pagbisita sa ilog tuwing umaga. Nagkakakwentuhan kami. Si Lira ay simpleng babae. Maaga siyang namatayan ng mga magulang. Lumaki sa lola niya na may maliit na tindahan. Mahilig siya sa musika, pero never siyang nakalabas ng bayan nila. Ako naman, hindi ako nagpakilala kung sino talaga ako. Ang sabi ko, writer lang, walang asawa, walang sabit. Lihim ko pa ring tinatago na may asawa akong naiwan sa Maynila. Karina, kasal kami ng 2 taon. Pero wala na kaming relasyon. Arrangement lang talaga yon. Love? Hindi ko alam kung naranasan ko sa kanya. Pero kay Lira? Iba. Sa kanya ako natawa ng totoo. Sa kanya ko naramdaman yung peace. Sa kanya ko gustong magsimula ulit. 3 buwan kaming nagkikita. Walang label. Pero halatang may damdamin. May mga gabing magkasama kami sa ilalim ng bituin, wala lang, kwento lang, kanta lang. May halik, pero may takot. May kilig, pero may kasinungalingan. Hindi ko masabi sa kanya ang totoo. Sa bawat mahal kita, nararamdaman kong hindi ko siya minamahal ng buo dahil may parte ng sarili kong hindi ko pa binibigay. Ang totoo? Takot ako. Takot ako na mawala siya kapag nalaman niya. Takot ako na masaktan siya. Pero sa pagtatago ko, mas malala pala ang ginawa ko. Dumating si Karina sa baryo. Nalaman niya kung nasaan ako dahil sa kaibigan kong tanga na nag-post ng story with me in the background. Hindi ko alam kung anong lakas ng loob meron siya, pero sinugod niya ako ron. Hindi para makipag-ayos, para manlait, manumbat, at durugin ako sa harap ng babae na tunay kong minahal. Babae ka pala. Kaya ka pala nawawala sa Maynila. Sabi ni Karina habang hawak ang papel ng kasal namin. Si Lira? Natahimik. Hindi siya sumigaw. Hindi siya umiyak agad. Naglakad lang siya palayo. Basang-basa sa ulan. Ako? Tumakbo. Tinawag ko siya. Hinabol ko siya. Sana sinabi mo. Ang huling salita niyang narinig ko. Dumulas siya sa lupa. Nahulog siya sa bangin, diretso sa ilog. Hindi na siya nahanap. Ginawa namin ang lahat. Search and rescue. Apela sa barangay. Dasal gabi-gabi. Pero wala. Tila nilamon siya ng ilog, ng sakit, ng lihim na ako mismo ang lumikha. Umuwi ako sa Maynila. Wala na si Karina. Nag-file siya ng annulment after 1 taon. Ako? Nagtago. Nagtago sa likod ng trabaho. Nagtago sa therapist. Nagtago sa sarili ko.
Pero bawat patak ng ulan ay paalala. Bawat kanta sa radyo ay tunog ng boses niya. Bawat kwento ng pag-ibig ay tanong, bakit hindi ko siya pinili ng buo? Hindi ko alam kung may magbabasa nito. Pero kung meron man, sana piliin niyo ang katotohanan, kahit masakit. Kasi minsan, ang kasinungalingang akala mong proteksyon, siya palang dahilan ng pagguho ng lahat. Minahal ko si Lyra, pero hindi ko siya pinaglaban. At sa bawat ulan na bumabagsak ngayon, para bang kasabay nitong tumutulo ang mga salitang hindi ko nasabi at ang pangakong huli kong binitawan, patawad. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Sana nag-enjoy kayo at may napulot kayong aral. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod naming mga videos. Maraming salamat sa suporta, at kita-kits sa next upload.